Simbahan sa Tagbilaran Ginawang Ballroom Hall? I am saddened by how the Tagbilaran Cathedral has transformed in this photo. I am lost. Simbahan ba ito, stage, o decorated ballroom of a hotel? Call me old-fashioned or Jurassic, but I am just not happy with how the Tagbilaran Church looks in this photo. Haha, kung hindi nyo sinabi mama na Tagbilaran Cathedral yan, di ko siya mare-recognize. It looks more like a greenhouse or a flower exhibit. Oh my goodness, is this trying to show off to the whole world that our weddings are so extravagant that they can transform a cathedral into a lavishly decorated garden? The sacredness of the church is out of the window. Welcome back, Kaalam. Ngayon pag-uusapan natin ang viral na issue ng isang simbahan na sinasabing nagmukha raw flower exhibit o ballroom hall ng isang hotel. Tama lang ba na pinayagan ng simbahan ang ganitong dekorasyon? Hindi ba nawala ang pagkasagrado ng simbahan? Concern nga ba talaga ang pag-post o for clout lang? Ano ang aral ang mapupulot natin sa isyong ito? Ano nga ba ang analysis natin sa isyong ito? Simulan na natin. Bago tayo dumiretso sa mga detalye ng issue ay hayaan niyo muna akong bigyan kayo ng background tungkol sa Tagbilaran Church. Ang St. Joseph the Worker Cathedral o mas kilala bilang Tagbilaran Cathedral ay isang katolikong simbahan na matatagpuan sa Tagbilaran City sa Bohol. Ito ay tinatag ng mga Jesuitang misyonaryo na dumating sa Bohol noong taong 1596. Sinasabing isa ito sa unang 6 na mga katedral na naitayo ng mga Jesuita. Viral ngayon ang Tagbilaran Cathedral dahil sa isang social media post ng isang netizen noong Enero 18, 2024. Ito ay patungkol sa sobrang garbong dekorasyon umano para sa kasal na gaganapin sa nasabing simbahan. Ang Facebook post ay agad umani ng mga negatibong komento hanggang sa umabot na nga sa 33k reactions, 5.4k comments at 19k shares. Oh, I thought photo edited lang to. This is a sacrilegious act done by non-believers. If this is not extravagance and grandstanding, I don't know what is this. Is scandalizing the place of worship, to say the least. Totally and wholeheartedly agree with you, ma'am. Nothing is wrong for lavish flowers and decorations to celebrate a special occasion, but extreme over-the-top can make what is beautiful into gaudy. Dapat sa reception nila yan ginawa. Such flowers and decorations would only last a couple of hours, while if the extra money is donated into the charitable institution or a worthy cause, the effect is life-changing and long-lasting. There should be guidelines on church decoration as to what is proper and to preserve the spiritual beauty of the inside of the Tagbilaran Cathedral. Ilan lang yan sa mga komento ng ilang netizens, ngunit hindi naman lahat ay sumang-ayon sa nag-post. Ang ilan naman ay napahanga sa ganda ng dekorasyon at ang ilan ay kumontra sa kanyang pahayag. For me, it's absolutely beautiful. In contrast, I hold different perspective. While I respect others' opinions, I believe that if the couple finds joy in their chosen decorations, then it should be celebrated. The essence of the sacred space isn't solely determined by the level of ornateness. Rather, it resides in the serenity and happiness felt by those within it. Did you know in the Bible where the first miracle of Jesus Christ happened in a wedding? In this wedding, Ma Mary helped her best friend Martha to prepare for her son's wedding. Dapat talaga hiwalay ang Facebook ng matatanda eh. Toxic, everything is an issue para sa mga ganitong tao. Kapag pinaghandaan, issue. Pag napakapangit at hindi pinaghandaan ang kasal, issue. You can never please these types of people. People who even claim to be religious pero opposite naman ang ginagawa. Worst part is they talk and judge others like their words are coming from Jesus himself. Stay away from overly righteous people, guys. They're bad for your mental and spiritual health. Please see the Sistine Chapel as reference. I think this is being forward-thinking. Don't we want the house of the Lord to be beautiful? I guess we should see the churches outside the Philippines also, so we should know. Sabi naman ng ilang mga netizens na di sang-ayon sa Facebook user na nag-post ng nasabing larawan. Ano nga bang analysis natin sa isyong ito?
Ang kasal o matrimonyo, bagaman isang kasunduan ng puso, diwa at isipan, ay ginagawad at ipinagdiriwang bilang simbolo ng pagpapahayag sa lipunan o komunidad ng pag-iisang dibdib ng dalawang tao. Magkakaiba ang anyo ng pagdiriwang at tradisyon sa bawat lugar sa mundo at kadalasang ayon sa kultura, pangkat etniko, pananampalataya, paniniwala, lahi at bansa ng mga ikinakasal. Alam natin na sa ating bansa, ito ay napakasagrado. Kung gayon, tama lang ba na pinayagan ng Tagbilaran Church ang ganito kayang granding dekorasyon para sa kasal? Alam naman siguro ng simbahan ang kanilang ginagawa. Alam nila kung tama pa ba o mali na. Sigurado namang ipagbabawal nila kung halimbawang mayroon ng nilabag na alituntunin ang mga nagdedesenyo sa kasal. Ang simbahan ang makapagsasabi kung talaga bang nawawala na ang pagkasagrado ng pokdasalan o simbahan. Sila ang makakapagdesisyon kung papayagan ba nila ang mga dekorasyon na nais ng nagpapakasal. Kaya the fact na pinayagan ng Tagbilaran Cathedral na maging ganito ang dekorasyon nito sa isang kasal, mukhang wala namang problema at malinaw na hindi naman nawala ang pagsagrado ng lugar. Nang dahil sa modernong teknolohiya sa panahon ngayon ay malaya na nating na ipapahayag ang ating saloobin at opinyon sa mga bagay-bagay sa ating paligid. Ganoon na nga ang ginagawa ng isang Facebook user ng lantaran niyang ipahayag ang kanyang social media ang pagkadisemya niya sa isang larawan kung saan ipinakita rito ang magarmong dekorasyon para sa gaganaping kasal sa Tagbilaran Cathedral. Will the church take the lead and tempering lavish, ostentatious, and outlandish weddings in the cathedral? Jesus lived among the evangelized with the poor and the lowly. We need to reflect on this very deeply and act accordingly. Iyan ay bahagi ng Facebook post niya na umani rin naman ng batikos at sinagot naman din ng di pagsang-ayon ng iba. Flowers did not change the sacredness or holiness of the place. Flowers like roses even represent Mama Mary. Life is beautiful in short. Instead of wasting your time complaining, why can't you focus on appreciating it? The couple might have saved this for this important event. A long life, a dream wedding. We have different dreams to chase. Please don't be a hater because their vision doesn't align to yours. Lahat naman tayo ay malayang makapagpahayag ng ating opinyon. Malayang makapag-post sa social media pero minsan kasi ang ilan sa atin nakikisabay na lang din sa uso. For the clout ba? Ano-ano pa man, dapat ay pag-isipan natin ng makailang ulit ang mga ipopost natin sa social media. Ano ba ang aral na mapupulot natin sa issue na ito? Siyempre, una na ang think before you click. Pag-isipan mabuti kung ano ang ipopost sa social media minsan. Kasi kahit hindi naman masama ang intensyon natin ay maaari pa rin tayong makasakit ng damdamin. Bago natin ipahayag kung anumang impormasyon o opinion man ay isiping mabuti kung ano ang mga kabutihang dulot nito sa ating sarili lalo tigit sa ating kapwa. Sabi nga sa radyo, kadyot lang, maghinay-hinay ka lang. Huwag basta-basta mag-post ng saloobin kung hindi ka pa naman sigurado sa mga sasabihin o di kaya ay alam mong sa huli makakasakit ka lang ng damdamin. Sa pagpo-post ng Facebook user na ito patungkol sa dekorasyon ng isang kasal, ano kaya sa tingin niyo ang mararamdaman ng makikakasal sa oras na mabasa nila? O kaya ang kaisipan na naging issue pa ang dekorasyon ng pinakamalagang araw sa buhay nila? Ikalawa, maikli lang ang buhay. Piling maging masaya para sa iyong sarili at syempre para rin sa iba. Sabi nga nila, kung di mo sila kayang tulungan, huwag mo na lang silang saktan o maging masaya ka na lang para sa kanila. Sa isyong ito, kasal yun ng dalawang taong nagmamahalan kaya silang dalawa ang may karapatan na mag-set ng mga rules lalo na when it comes sa magiging itsura ng venue nito. And lastly, hindi natin talaga masasabi kung talagang nawala ang sacredness ng isang simbahan base lang sa ating pananaw. Sabi nga sa Biblia sa Proverbs chapter 3 verses 5 to 6, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. Sigurado naman na gusto ng Diyos na tayo ay maging masaya at maginhawa ang buhay, kaya kung wala namang naidudulot sa iyong panganib o di ka naman nasasaktan, mas mabuting mas maging malawak na lang ang iyong pananaw at laging maging positibo sa mga bagay sa iyong paligid. Tandaan, piliin lagi ang maging mabuti.